kasi 200 talaga yung binabudget ko sa fruits. Haul ko sa inyo, makonti lang, konti. Kasi dyan sa titindahan, papareha lang yung price sa palengke niya. So, alam niyo na, parang ngayon isda. Balik ka, pre, guys. Ayan guys, paalis na kami. Papunta kami sa grocery. Ngayon ako nag-vlog. Kasi kanina, nabisi ako paggawa ng meal plan. Pero, yun, paalis na kami. Kasi si Papa, maaga kasi siyang uuwi. Okay, dahil gusto niya, paglabas niya, diretso na kami uwi. Kasi ayun yung, hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos pagdating niya, ay paglabas niya. So, traffic pa naman ngayon. Ayan, gusto na natin yung light. Ika na, Bi. Tapos, yun. Nakalimutan ko. Siyempre, yung eco bag. Plano ko ng palitan to, guys. Yung medyo matigas na kalimutan ko na pangalan nun. Basta bibili ako nun nasa grocery din yun eh. So, yan. Alis muna kami. Hindi ko alam makakapag-vlog pa ako doon, ha? Siguro mamaya na lang i-haul ko na lang sa inyo. Ayan, guys. Ako kakauwi lang namin. Kapag sa'yo na, lagi pa. Then, medyo konti lang to nabili ko kasi yung mga meat, bukas ko na ipapabili kay Papa. Kasi nga, maaga siyang umuwi. Tsaka marami na kaming bitbit. Alam nyo naman, pag mga prutas, yun talagang pinakamadami yung kasi 200 talaga yung binabudget ko sa fruits. Kaya medyo madami talaga siya. So, yun. Ipa-file ko na muna para pakita ko sa inyo. So, ayan, na-arrange ko na. So, i-haul ko sa inyo. Makonti lang. Konti lang to, guys. Kaya pakita ko na lang sa inyo. Pero, teka lang yung aking listahan. Nasaan na yun? So, ang hindi ko nabili, guys, is actually yung mga, mga pork. Tingnan yung buhok. Teka lang naman yung buhok ko. Biarang binagyo, no? Pork and ham and fish. Ground beef. Ito pa. Yung bun, tapos pizza dough kasi mag-pizza kami na 2 nights. Vitamins ni Papa, rice, ayan, Fungisol, and yun lang. And rice. Ang rice at saka yung isda sa labas ko na lang bibilhin kasi sa mga hindi nakakala, malapit kami sa dagat. Kaya medyo titingnan ko kung medyo okay yung price sila sa mga isda. At saka may bigas dyan sa titindahan. Papareha lang yung price sa palengke. So, yan. So, let's start! So, eto lahat yung aking nabili. So, start tayo dito. Meron akong white bread na gardenia. So, alam nyo na. Parang ngayon, minimix ko na lang para hindi naman siya grid. Tapos akong merong whole wheat bread and dito lang yung dalawa. Ito lang yung nasali sa sa grocery namin kasi naubusan kami ng sabon at wala pa namang 1 month grocery namin sa So ayan, bumili ako ng skin white at saka ito orchid na pang sa CR. Ito best food sandwich bread kasi i-mix ko tong mayonnaise at saka itong ketchup kasi meron kaming dalawang burger na 2 nights na burger. So ayan, tapos meron akong lettuce para pang lagay doon sa burger. So yan, ihalo ko yan ng dalawa, guys. And then patty, yun nga, bibili ako ng ground beef. And then ito master sardines. Ayan, master sardines yan. Para yan sa tawag dito. Lagyan ko ng kamatis. Ayan. Feeling ko mas maganda yung nakikita nyo. Tapos eto, bumili din ako ng tawag dito, pechay. Yan, pechay. Kailangan namin ng pechay dahil meron kaming dalawang sabaw, isang lunch, isang breakfast. So, day off ni Papa yon. And then, eto yung mga fruits ko. Parang hindi ako mabot na ng 200 dito eh. So, eto, at saka eto, avocado, at saka yung saging is, siya. Eto avocado at saging, nabayaran ko nito is 60 pesos. Ayan, yung dalawa. Kasi isang tindahan yung nabilhan ko niyan. And then, eto, yung yellow na watermelon is 80 pesos.
At eto din saging. Dahil alam niyo mga unggoy kami dito. Kaya meron kami saging. 18 pesos per kilo yan guys. So, nabayaran ko yun is 46 pesos yung nabayad ko yan. Ano? So, yun lang yung fruits ko kasi walang apple kasi doon. So, yan lang yung nabili ko na fruits kasi walang apple. Medyo bulok yung apple na doon kaya hindi ako bumili. So, yan lang yung nabili ko. And then, eto spinach. Meron akong spinach. Meron akong spinach, guys. Ano yan? 20 pesos lang. Yun siya kadami. So, siguro ilalagay ko yan sa freezer yung iba para hindi masira. So, at saka eto, lastly, yung patatas. Actually, patatas pa ako doon, pero ano pa, okay pa naman. At etong luya para sa aming sabaw. So, yun lang. Yun lang yung nabili ko. Konti lang talaga kasi yung mga pork at saka yun lang naman yung kulang. So, yun, isda na lang at saka yung rice yung aming bibilin sa labas. So, yun. Then, kakapilag muna kami guys dahil yan, medyo aalis kasi si Papa mamaya. Pero, mag-ano muna kami ng longganisa. Konti. So, yun. Let's go. Go. Saan yun lagi pa? Ito tayo sa labas guys dahil bibili tayo ng isda at saka bigas. Tapos na tayo. Isda. Ilang kilo? Asa ka na? 100 na. Wala. Ingit. Doon sa ako to. Meron ya. Gracias. Balik siya pre kay. Lakaw para ba tayo guys? Wala mo man ako. 100 no? Isa lang. So, ito yung isda na nabili natin, guys. Meron tayong, kasi si Papa bawal dun sa, ano to siya pa? Tumapidlayan pa. Ito, 100 dito. And then, ito din, 100. Pang ano daw to? Paksiw. Yan. Last na nga to eh. Last na nga pa. Ayan. Tapos, bigas. Yun lang. Nakatawa ako kasi nakapita. Could always be the one you wanna call when it's cold outside.